ganito yung orientation niya guys. Ito yung nasa ilalim. Ayan, pag ganyan ang orientation niyan, then ipasok na natin. So ayan siya, and then papasok ko lang. Iangat nyo lang itong clip, may clip kasi yan eh. Tapos insert nyo lang. And ayan, okay na yan. Tapos don't forget na itak nyo yung clip niya. Ayan, nakalak na. And then next, etong rubber. Pag nilagay nyo yung rubber pala guys, dapat nakalabas yung yung socket. So ilalabas nyo yan dyan, tapos ipupush-push nyo. Ayan, tapos tulak nyo lang to. And then kung okay na, isasaksak na natin to. And you're good. So ganun lang to kadali install guys. Basta siguraduhin nyo yung headlight bulb nyo is H4. Pangalawa, i-check nyo yung headlight nyo mismo kung ganito itsura nya. Ayan, kung ganyan yung itsura nya oh. Tapos walang mga nakaharang na kung ano-ano. Dapat ganyan yung itsura nya. Ganito yung magandang headlight guys. Oh, tingnan nyo, ayan oh. Oh, may hati talaga. Oh, di ba? Ayan, ito yung low beam, ito yung high beam, low beam, high beam, low beam, high beam. So ilalagay ko yung link nito nandiyan dyan sa yellow basket. Ingat.